Hello, hello! Magandang gabi po mga kaibigan. Welcome po dito sa Radyo Klinika sa DWIZ. Ako si Manu Pahati Sarne at kasama ko ngayong gabi, wala pong iba kundi ang presidente ngayon ng Philippine Thyroid Association at siya rin po ay isang napakagaling na internist endocrinologist. Wala po iba kundi si Dr. Nemencio Nicodemus Jr. Hello, Doc! Magandang gabi sa iyo. Magandang gabi naman, Maru. Magandang gabi rin sa mga nakikinig. Yes, oh, medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nagkita, Doc, ha? Poging-pogi ka pa rin. Oo. Naku, salamat. Oo. At kumusta ba ang bagong presidente ng PTA, Philippine Thyroid Association? Actually, na-elect lang ako as president early this year, noong January, bago tayo magkaroon ng pandemic at saka ng ECQ. Kaya bagong-bago pa rin, pero kahit na gano'n na kami ay hindi pwedeng magkaroon ng mass gathering at saka face-to-face activities, nagkaroon naman kami ng mga webinars sa Philippine Thyroid Association. Oo, tuloy-tuloy pa rin, no, ang pag-aaral. Oo. At ngayon, ngayong Setyembre pala, last week of September, ang ginuginita natin dyan ay thyroid cancer awareness, ano? Nagkaka-cancer pala yung thyroid. Ay, oo. Isa nga yan sa pinaka-common na cancer ng endocrine organ, thyroid cancer. Oo. Pero sino ba ang pwede magka-cancer noon? Yun lang bang may previously problema na dun sa kanilang thyroid? O kahit wala silang problema dati sa thyroid, hindi sila hyper, pwede ba sila magkaroon ng cancer sa thyroid? Magandang tanong yan, Maru. Actually, ang sagot doon sa tanong mo, karamihan ng mga taong nagkakaroon ng thyroid cancer, hindi sila yung hyperthyroid, hindi rin sila yung hypothyroid. Sa karamihan sa kanila, normal ang andar ng kanilang thyroid, pero ang pinakamataas nilang risk factor ay yung family history. So meron silang either nanay, tatay, or kapatid na nagkaroon din ng thyroid cancer, kaya tumaas yung kanilang chance ang magkaroon ng thyroid cancer. Yun yung pinaka, kung i-rank natin yung pinaka-importanteng risk factor, Maru, yun yung pinaka-importante. Pero sumusunod doon, yung tinatawag nating environmental exposure to radiation. So kung halimbawa, wala naman silang family history, wala siyang kamag-anak na mayroong thyroid cancer, pero nung kabataan niya, na-expose siya sa isang radiation, lalo na sa may bandang leeg niya, batay sa pag-aaral, medyo tumataas din ang tsansa ng isang taong magkaroon ng thyroid cancer pagka ganong na-expose sa radiation, yung neck area. Oo. Eto, ano ba yung, ano na yan, yung butterfly shape na gland na yan, na thyroid? Para saan ba yan, Dok? Ayan. Oo. Yung thyroid gland, actually, wala sa English nga nitong equivalent, wala sa Filipino equivalent ng thyroid gland. Pero ang hugot niya, Filipino term, wala. Oo, wala tayong Filipino term eh, kaya tuloy ang hirap i-describe. Pero ang magandang masasabi ko lang, ang thyroid natin pong lahat, para alam nyo po kung nasaan ang thyroid gland ninyo, tingnan nyo lamang po yung inyong leeg sa salamin. At habang kayo po ay nakatingin sa inyong sarili, lalo na sa leeg ninyo, sa salamin, kung kaya nyo pong kumuha ng isang baso ng tubig, at habang umiinom dahan-dahan ay makititignan nyo yung leeg ninyo, meron po dyang parang gumagalaw-galaw na taas-baba. Yung karamihan po sa mga kalalakihan, yun po yung tinatawag nating Adam's apple. Pero sa may bandang ibaba po ng Adam's apple, nandoon po yung tinatawag nating thyroid gland na ang hugis po ay parang paro-parong nakabukas ang pakpak. Kaya po kung tawagin sa Ingles ay butterfly-shaped organ. Sa normal pong tao, hindi talaga nakikita yung thyroid gland. Kaya huwag po kayong magtaka kung habang tinitignan nyo po yung inyong leg, wala kayong makitang ibang tumataas baba. At walang makapa. At walang makapa. Dapat nga po talaga, wala kayong makakapa. Kasi yun po ang normal. Pero kapag may nakapa na po kayo, medyo doon na po tayo dapat mag-alala. Okay. Bakit? Pag ba may problema yan, lumalaki ba yung thyroid? Ay, oo. Kasi ang ating thyroid, flat yan, Maru. Flat yan. Ang napakaliit lang yan. Ang size lang yan is mga around 3 centimeters by 2 centimeters. Ganun lang kaliit ang per lobe niya. Ngayon, kapag yan ay tumaba, makikita mo yan, medyo uumbok yan sa iyong leeg.
O kaya kapag ka naman tinubuan niya ng bukol o kung tawagin namin sa medicine ay nodule, yun naman nakakapamo din na parang may bukol na tumataas baba kapag ikaw ay lumulunok. So kapag ka po may nakapana po kayo na either malaki po ang inyong thyroid na mamaga or may bukol, abnormal po yun. Dapat po tayo magpakonsulta sa ating doktor. Sabi mo, Doc, kanina exposure sa radiation na pwedeng magsimula ng thyroid cancer. Meron ba kinalaman din yung kinakain natin? At saka paninigarilyo. Yan. Okay. Actually, ang paninigarilyo ay isang risk factor for any type of cancer. Okay. Although yung kanyang relationship doon sa pagkakaroon ng thyroid cancer ay hindi ganong kataas naman, Maru. Ano? So, pagdating sa thyroid cancer, smoking is not a very strong risk factor, although it may, kasi syempre marami tayong mga chemicals na nakukuha dyan sa inhalation ng smoke o ng sigarilyo, kaya hindi natin matatanggal. Pero pagdating doon sa isang interesting na tanong na tinanong mo ngayon, yung tungkol sa pagkain, may relasyon ba ang pagkain sa pagkakaroon ng thyroid cancer? Directly, wala. Kumbaga, walang pagkain na magdudulot ng thyroid cancer, kaya safe naman tayong kumain ng anong pagkain para lang hindi tayo matakot. Pero batay sa pag-aaral, Maru, kung ang isang tao ay kulang sa iodine, okay, may isang uri ng cancer, ng thyroid, na nakikita. Ito yung tinatawag nating papillary thyroid cancer. At kapag ka naman sumobra naman sa iodine, pwedeng maging follicular thyroid cancer. Pero para sabihin natin na yung iodine mismo ang nagdulot ng cancer, hindi. Ayoko kasing matakot yung ating mga nakikinig na baka mamaya isipin nila kapag sila ay kulang sa iodine, magkaka-cancer kaagad sila sa thyroid. Hindi kaya naman. Na. Nagkataon lang na batay sa mga pag-aaral, yung mga taong kulang sa thyroid, ang cancer, kung magkaroon sila ng thyroid cancer, ay yung papillary. At kung nasobrahan naman sa iodine, follicular thyroid cancer. Pero directly, pagkain mismo, walang nagdudulot ng thyroid cancer. Oo. Eh kasi ang malaking problema ng ilan nating mga kababayan, Doc, yung tungkol dito sa mga pagkain natin. Tayong mga Pinoy, parang depende sa kung saan ka naroon eh. Kung ikaw ay nasa bundok, sabi nila kulang ka sa iodine doon, di ba? Pag nasa dagat ka naman, nasusobrahan ka naman yata sa iodine. Pero sabi mo nga doon, hindi naman lahat ng sobra o kulang ay pwede magdulot ng cancer. So ano factors ang pwede mag-lead to having that, to having cancer? Well, actually, batay sa pag-aaral, Maru, yun man yung pinakamang importante. Yung una, family history. Oh, okay. So kung meron kang kamag-anak na merong thyroid cancer, you have to make sure na nagpapacheck ka rin ng iyong thyroid. Number two, kapag ikaw ay nagkaroon ng exposure sa radiation, lalo na nung kabataan mo at yung exposure ng radiation mo ay sa may bahagi ng leeg, maaari ding magkaroon. Number three, although food is not really the direct cause of having thyroid cancer, yung kakulangan at kasobrahan ng iodine, may ibang uri ng thyroid cancer na nakikita. And then, of course, yung sinasabi nga nating other risk factors na related sa lifestyle, kagaya ng paninigarilyo, maaari ding makapagpataas ng chance ang magkaroon ng cancer. How about chemicals, Doc? Exposure sa chemicals, katulad ng kung kunyari, farmer ka, tapos palagi syempre gumagamit ka ng mga pesticides. O kaya yung mga pintor na pwedeng exposure naman sa lead or asbestos, pwede rin bang maging cause yan ng thyroid cancer? Ang kaigihan sa thyroid cancer, Maru, walang effect dito yung exposure sa asbestos or other chemicals. Although, alam naman natin na kapag expose ka sa ibang chemicals and like asbestos, pwede ka magkaroon ng cancer ng baga, pero hindi naman ng thyroid. So, good thing, at least pagdating doon sa mga ganong bagay, hindi tayo masyadong matatakot na magdudulot ito ng thyroid cancer. Okay. Doc, may mga bata ba na pwede magkaroon ng thyroid cancer? Kahit mga maliliit pa lang sila. Yes, oo. Based sa mga pag-aaral, syempre, ano, kung ating titignan yung talagang yung mga tao na apektuhan ng thyroid cancer,
karamihan ng mga ito ay adults na, Maruno. So, from the age of 20 to 40 years old, dyan yung pinakamaraming pwedeng magkaroon ng thyroid cancer. Although, batay din sa pag-aaral, the older that a person gets, the higher the chances of developing cancers in general, including thyroid cancers. Pero, hindi ibig sabihin na porque parang habang patanda ay doon lamang mas tumataas yung chance sa magka-cancer na ang bata ay hindi na rin magkakaroon. Oo. So in fact, we do have children who develop cancer and even thyroid cancer, although mas kaunti. Mas bibihira tayo makakita ng cancer sa thyroid ng mga bata kumpara sa adults. May mga simptomas ba yan, Doc? Itong thyroid cancer? Yun ang nakakalungkot, Maru, eh. Wala. Walang simptomas ang thyroid cancer. Wow. Kasi nagsisimula lamang ito sa isang maliit na bukol sa thyroid. At kapag ka maliit yung bukol na yun, less than 1 centimeter, wala ka talaga makakapa, wala ka mararamdaman, wala. Para kang normal. Hanggang sa lumipas na ang napakaraming taon, unti-unting lumalaki yung bukol na yun, doon mo palang unti-unting makikita na, uy, parang meron na bumubukol sa leeg ko, ha. Tapos, kahit na may bumukol sa leeg, karamihan pa rin ng mga pasyente walang nararamdaman. Mm-mm. Sino lang yung mga may nararamdaman? Yung sobrang laki na yung kanilang bukol at ano yung posibleng maramdaman kapag ka sumobrang laki na yung bukol. At pag sinabi kong sobrang laki talaga, Maru, ito yung tipong pag kahit na nakikita mo lang yung tao sa harap mo, kita mo kaagad na may bukol siya sa leeg. Para may bosyo. Oo. Yes, oo. At ano yung mga simptomas na pwede niyang maramdaman? Number one, maaari siyang mahirapang huminga. Kasi nga, yung ating daanan ng hangin ay malapit din doon sa ating thyroid. In fact, yung daanan ng hangin natin, nasa likod lang yun ng thyroid natin, eh. So kung ikaw ay may malaking bukol na yun, pwedeng maipit yun ng bukol, yung daanan ng hangin mo. So that's number one, pwedeng mahirapang huminga. Number two, pwede rin namang magbago ang boses. O lalo na mabilis na mamaos. Yes. Bakit? Oo, kasi dito sa may bahagi ng leeg natin kung saan naroon malapit yung thyroid gland natin, doon dumadaan yung tinatawag nating recurrent laryngeal nerve. Mm-hmm. Yung nerve na nagko-control ng vocal cords natin, kaya tayo may boses. Yeah. At kapag ka ikaw ay may bukol na malaki, lalo na kung yun ay cancer, pwede niyang ipitin yung nerve na yon, kung kaya naman, yung iyong boses ay maaring maging paos kapag ka ikaw ay meron ding thyroid cancer. And then, another symptom, yung tinatawag nating hirap sa paglunok. Kasi nga, dahil meron kang bukol na malaki dyan sa may bahagi ng leeg mo, syempre, yung paglunok natin, yung pagkain natin, dadaan din dyan. So kapag naiipit na nung bukol na yon, yung daanan ng pagkain natin, yung sa may esophagus, maaari kang mahirapang lumunok ng kaunti. So, these are the most common symptoms. Yung nahihirapang huminga, maaaring mahirapang huminga, magbago ang boses, o mahirapang lumunok, pero ito kadalasan nangyayari kapag sobrang laki na yung bukol. Oo. So ano ang treatment dyan, Doc, sa thyroid cancer? Treatment, unfortunately, hindi kaya ng gamot. Ang kailangan gawin sa lahat ng taong may thyroid cancer, unang-una, surgery. Kailangan operahan. Tanggalin. Oo, operahan. Kailangan operahan ng thyroid, tanggalin yung thyroid gland kasi nandoon yung mismong cancer. And then, after maoperahan, ang susunod na hakbang ngayon ay papainumin ka noong pampatunaw, kung tawagin namin radioactive iodine therapy. Yun naman, sisiguraduhin lang ng radioactive iodine therapy na yung tinanggal ng surgeon ay wala na talagang matitira sa leeg. O kung may kumalat man, matutunaw din ng radioactive iodine yung cancer na kumalat sa ibang bahagi ng katawan. Iniinom yun yung radioactive iodine? Iniinom yun. In fact, there are two forms noon, Maru. Maaring liquid form na parang ini-istro lang. Meron din namang capsule form na parang iniinom lang together with water. And it's a one-time intake lang. Kapag ikaw ay papainumin nun, hindi ito yung tipong araw-araw mong iinumin, Maru. Ikaw ay i-admit ng doctor sa hospital. And then on the first day, papainumin ka na ng radioactive iodine. And then you will just stay in the hospital for around 3 to 4 days.
para lang bumaba yung level ng radioactivity sa katawan mo. And then, on after 4 days, pinapauwi na namin yung mga pasyente. Oo. Pero after niyang surgery and the radioactive treatment, tapos na ba yun, Doc? Alam mo, ang kagandahan kasi sa thyroid cancer, Maru, no? After ng surgery at saka radioactive iodine therapy, more than 95% of patients are cured. Meaning, yung cancer natutunaw and karamihan sa kanila talagang tuloy-tuloy na ang paggaling. Although, batay sa mga pag-aaral, marami rin mga pasyente, as much as mga 20 to 30% of patients, Maru, pwedeng magkaroon ng tinatawag nating pagbalik o yung recurrence ng kanilang thyroid cancer after several years. Pero ang maganda doon, batay din sa pag-aaral, yung recurrence na yon o yung pag-ulit ng cancer na yon, pwede ding gamutin sa pamamagitan ng radioactive iodine therapy. Kung baga matutunaw mo pa rin. Oo. Eh pero do, kung kunyari ang isang natanggalan na ng ano ng thyroid gland, no, dahil nga sa cancer, ano ang magiging effect naman sa kanya noon? Meron bang magiging effect sa kabuuan ng kanyang katawan? Ay, oo, meron. Kasi nga, dahil ang ating thyroid gland ay isang napakahalagang organ sa katawan natin na nagko-control ng metabolismo, yung ating kasing thyroid gland, Maru, ay kailangan mag-produce ng T4 o yung thyroid hormone. Yes, at yun ang nakoconvert sa T3 sa ating iba't ibang organs. Maraming epekto yan. Sa utak, nag-i-improve yung memory. Sa ating puso, nag-i-improve yung heartbeat. Sa paghinga, gumaganda. Sa bituka, maganda yung galaw ng bituka mo, kaya yung pagdumi mo, maayos. Sa timbang, kahit namimaintain mo yung magandang timbang mo at yung temperature mo. So ano ang mangyayari kapag tinanggal natin yung organ na gumagawa ng hormone na yun? Mawawalan ka ng T4 and therefore magkakaroon ka na ng hypothyroidism kung saan pwedeng unti-unting bumagal yung metabolismo ng katawan mo, maaring mabilis kang tataba, mabilis kang mamamanas, babagal ang pag-iisip, magiging makakalimutin, may hirapang dumumi, mabilis giginawin. Pero ang good news, maari nating ibalik sa normal ang isang taong hypothyroid sa pamamagitan ng pagbibigay ng synthetic na thyroid hormone na nasa tableta. At ito ay pwedeng inumin ng isang pasyente as maintenance kapag siya ay na-operahan na sa thyroid at napainom na ng radioactive iodine, pinapainom namin yon para siya ay bumalik sa normal na level ng thyroid hormone. And nakakatulong din yun para pigilin yung pagbalik ng thyroid cancer. Pati ba, paano kung babae, nagkaroon ng thyroid cancer, tapos tinanggal na nga yung thyroid gland niya, pati ba yung kanyang reproductive organ maapektuhan, pati yung kanyang menstruation, maapektuhan ba yun, Do? Actually, maaring maapektuhan, Maru, kasi yung thyroid hormones natin ay nakikipag coordinate din doon sa reproductive hormones ng mga babae, yung estrogen, progesterone, para yung buwan ng dalaw ay maging regular. Unfortunately, kapag ikaw ay naging hypothyroid, maaaring magkaroon ka ng menstrual irregularity. Okay. So, kumbaga, kung sa isang mag-asawa, yung babae ay nagkaroon ng thyroid cancer at hindi niya naiinom regularly yung kanyang thyroid hormone tablet, maaring hindi sila agad magkaanak kasi nga hindi magiging regular ang kanyang menstrual flow. Pero hindi siya mababaog. Kailangan lang, importante lang, maibalik sa normal yung thyroid hormone para pati yung kanyang menstruation bumalik din sa normal. Ayun. So may pag-asa naman pala kahit na nagkaroon ng thyroid cancer. Basta lang ma-detect ng maaga rin. Paano ma-detect ng maaga yan, Doc? Okay, magandang tanong. Paano mo ma-detect ng maaga kung ikaw ay may thyroid cancer? Of course, number one, sa mga taong alam nilang may kamag-anak silang may thyroid cancer, kailangan sila ay talagang maagap na, no? Kung pwede nga, on a regular basis, kahit once a year, tingnan nila yung kanilang leeg, pagmasdan, kung may bukol, kapain, kung may nakakapang bukol, para as soon as meron silang makapa, makapagpakonsulta kagad sa doktor at nang magawa ng doktor yung mga nararapat na laboratory test para malaman kung meron ba talaga siyang nodule o yung bukol
at kung yung nodule ba na yun ay cancerous or hindi. Mm-hmm. Okay. Pero pag ba kunyari nagkakaroon na ng pagbabago yung kanya menstruation, Doc, eh pwede na niya isipin na baka cancer yun ng thyroid? Ay, hindi naman. Hindi naman. In fact, yung cancer, karamihan sa mga thyroid cancer na pasyente, normal nga eh, yung kanilang thyroid hormone. Kaya kung tutuusin, pag tinest mo yung dugo nila nung kanilang hormone, hindi ka makakakita ng abnormality. Kaya yung pasyente, kahit dahil nga normal yung kanilang thyroid hormone, pati yung kanilang menstruation, normal din. Mm-hmm. So, kapag ka naman ng isang babae nagkaroon ng abnormal menstruation, bahagi ng workup na ginagawa namin ay itest din yung thyroid para malaman kung siya ba ay kulang sa thyroid hormone or sobra sa thyroid hormone, but it doesn't mean thyroid cancer. Oo. Eh ngayon na merong pandemya, Doc, ano ang mga activities na isasagawa ng Philippine Thyroid Association para maipagpatuloy nyo pa rin yung ganitong pagbibigay ng awareness sa mga kababayan natin about thyroid cancer? Napakaganda ng tanong mo, Maru, at gagamitin ko na itong pagkakataon na to para sabihan ng ating mga nakikinig na kami po sa Philippine Thyroid Association, nung magsimula po yung COVID pandemic, ay naglabas na rin po ng aming recommendation kung ano yung gagawin ng mga taong may thyroid problems. At ito po ay makikita doon sa aming Facebook page, no? Yung Philippine Thyroid Association Incorporated. At doon po sinabi namin na yung po mga pasyenteng may thyroid problems, kailangan po ay tuloy-tuloy ang pag-inom ng kanilang maintenance na medication, maging sila man ay hypothyroid or hyperthyroid. Dahil yun naman po mga gamot nila ay very safe na ituloy kahit po sila hindi nakakapagpa-consult sa kanilang doktor ng 1 month, 2 months, or 3 months. Pero amin pa rin pong ipinapayong oras na maging pwede na, sana po sila ay makipag-coordinate kagad at makapagpakonsulta kagad sa kanilang doktor. Pagdating naman po sa aming pagdiriwang, no, o yung aming pong pag-alala ng Thyroid Cancer Awareness Week sa huling linggo ng September, ang Philippine Thyroid Association po ay magkakaroon po ng isang activity para po sa lay, para po sa lahat ng mga pasyente, kahit hindi pasyente, yung mga kamag-anak ng pasyente, kami po ay magkakaroon ng isang FB Live na discussion tungkol po sa thyroid cancer. Kaya yun po ay isa sa gawa namin sa huling linggo ng September. At kasama ko po doon, hindi lamang po ako, ako pati po yung lahat po ng officers and board of directors ng Philippine Thyroid Association. At inaanyayahan namin po kayo na abangan po yung aming announcement sa aming Facebook page at doon namin po ilalagay yung announcement po ng araw at ng oras ng aming FB Live kung saan lahat po ng mga bagay tungkol sa thyroid cancer maaari nyo pong itanong at amin pong sasagutin at magkakaroon po kami doon ng mga short lectures na I'm sure po marami kayong matututunan. Oo. Doc, meron din ba tayo dito sa Pilipinas na mga pag-aaral tungkol sa targeted therapy for thyroid cancer? Actually, meron tayo niyan, Maruno. Yung tinatawag nating targeted therapy, yun nga lamang dahil ang targeted therapy ay ginagamit lamang dun sa mga thyroid cancer na hindi na nagre-respond doon sa radioactive iodine at saka yung iba pang mga yung pag-inom ng levothyroxine o yung kanilang thyroid hormone tablet. So normally, it is considered as a last resort. Kasi medyo mahal din ang ating mga targeted therapies na ito, Maru, and may mga side effects din sila. Okay. And the good news naman is, karamihan sa mga pasyente, Maru, hindi kailangan yung mga ganong klaseng targeted therapies dahil nagagamot na sila sa pamamagitan lang ng operasyon at pag-inom ng radioactive iodine. Oo, tapos yung kukunyari natanggal na yung thyroid mo because of cancer, forever na yung pag-inom mo ng gamot na levothyroxine, hindi mo dapat Hindi na dapat ihinto yun, Maru, kasi yung ating thyroid ay hindi na naman tutubo ulit. At dahil nga wala ka ng thyroid gland na gumagawa ng hormone, kailangan meron ka ng maintenance na thyroid hormone tablet at yun ay lifetime na hanggang ikaw ay tumanda na para maging normal yung iyong
thyroid function. Ayun. So, i-check out nyo po ang FB page ng Philippine Thyroid Association para po doon sa mga gagawin po nilang webinars at mga konsultasyon para po sa lahat ng mga may tanong pa tungkol sa thyroid. Maraming salamat, Dr. Inemencio Nicodemus Jr., ang bago pong presidente ng Philippine Thyroid Association. Doc, thank you ha! Maraming salamat, Maru, at sana ay maraming natutunan ng ating mga nakikinig ngayon. Of course! Ikaw pa, Doc! Thank you so much po sa lahat sa inyo dyan sa Philippine Thyroid Association, Inc. At magbabalik po ang Radyo Klinika makalipas lamang ang ilang paalala.